Pagpalang araw po sa inyong lahat, gabi man o abutin kayo ng gabi, araw. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan. Magbabahagi po na naman po ng orasyong pampaandar sa mga orasyon at magagamit po nyo para magamit po nyo sa pang-araw-araw na nagipitan. At ito ay mabisang pampaandar ng mga orasyon na magagamit po nyo sa mga orasyon na inyong gagamitin para umandar po siya, at ituturo ko po rin po sa inyo lahat. Isunod-sunod ko po ito. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay ang pampaandar ng orasyon. Narito po ang pampaandar ng orasyon. Una sa lahat po ay magdasal muna ng isang Ama namin, at isunod po ang orasyon na po ito na usalin po nyo para mapaandar po nyo lahat ang gagamitin po yung mga orasyon sa panggamot. Maraming salamat. Narito po ang original na Ama namin. Ama namin na sa langit, sambahin naman ang pangalan mo, ikaw naman manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito, at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa maipin na pagsubo, kundi ilin mo kami sa masama, sapagkat iyo ang karayan, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. At mag-sign of the cross po. At isunod po ang mabisang pagpaandar ng orasyon at kapangyarihan sa buong katawan, nasa buong gagamitin po yung mga orasyon. Ito po ay inuusal po to sa isip lamang po. Kung di pa po kayo marunong mag-memorize po, pwede po na basahin po ninyo, at sa katagalan po siguro ay ma-memorize niyo po ito. Ito ay importante magagamit po nyo sa pang-araw-araw na papaandar po ng mga kapangyarihan at mga orasyon na yung gagamitin. Maraming salamat po. Ito na po ang orasyon na magagamit po nyo. Papaandar po ng orasyon. Narito po. Matama kami kam matumlam abisumi indig mo umo iglasumi umnipam hahi aum adbinyat regnum tuum adra igusum irok ubub yutrum next day. Tatlong bis po sa rin. Matama kami matumlam abisumi indig mo umo iglasumi umnipam hahi aum adbinyat adra igusum irok ubub yutrum next day. Matama kami matumlam abisumi indig mo umo iglasumi umnipam hahi aum adbinyat regnum tuum adra igusum irok ubub yutrum next day. Tapos sa dibdib ng pakros, tatlong beses. At isunod po ang susi po nito ay ang human abdumami, one time sound po. At ihip po sa dibdib. Ang lahat po ng aking pinababahagi po sa inyo ng mga orasyon ay pakaingatan po, dahil ito ay napakabisa po. At huwag po nyo pong ipagyayabang, ipagsasabi. Basta kayo lang po ang sikreto. Pag nag-uusal po kayo nito, huwag nyo pong iparinig para masalong kumapit po ang bisa nito. Ito po ay galing sa Diyos ang mga makapangyarihan, na ang mga orasyon na aking ginagamit ay sa kanan po yan, kutian, hindi sa kanyan. Kaya sana po pakaingatan po nyo ang aking mga binabagay, magagamit po nyo sa pang-spiritual po. Maraming salamat po. Isunod-sunod ko po lahat ang aking ibabagi po sa inyo para matuto po kayo. Ito po ay hindi sa pwede po itong gamitin po nyo na hindi na po kayo mag-devotion. Ay pwede po ito basta humingi po kayo ng gabay sa Ama na tutulungan po kayo. Maraming salamat po. At huwag po sanang kalimutan mag-like and share para ma-notify po kayo sa susunod ko pong video. Maraming salamat po. God bless po. Bye-bye po.
Ito po, screenshot po yung para sigurado po. Ito po. Ayan po. Maraming salamat po. Babay po.